papalitan na itong bahay nyo, Nay, no? Ayan nyo, Nay. Kunting taste na lang po. Di ba, Joy? Magkakabahay na rin kayo. Okay lang naman sa'yo na maghintay kunting panahon. Tagal nga po kami nagtira sa ganito. Oo Tapos nga, wala tama. po kami inaasahan. Diba? Bago tayo mag-start, ayan, bago natin yan i-continue, ayan, mega shout out sa buong team ng Kalingap, lalong-lalo sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at Dong Roel of Malalag, ayan. At saka shout out sa mga kapwa ko reactors, mga legit reactors dyan. Ayan nga mga Kalingap, di ba, napansin nyo ba yung mga ngiti ni Joy, napakaganda. Tapos, very positive talaga yung sagot niya. Oo nga naman, di ba? Ang tagal nilang tumira diyan. Ngayon pa ba sila maiinip? Di ba? Halos naka-line up na sila kay Kalingap Rab, di ba? At saka napansin niyo ba, talagang madami talaga nag-aabang kay Joy, di ba? Sa diwata ng sira-sirang bahay. Hindi lang ako, alam ko, dahil marami nagko-comment talaga, marami naghihintay sa bagong upload ni Kalingap Rab. Kaya ito, panoorin na natin. Mga Kalingap, dito kami ngayon kina Joy. Pansinin niyo yung kortina nila, Joy. Vintage na vintage, di ba? Naalala ko kasi nung bata-bata pa ako sa bahay namin, sa barong-barong namin. Ganyan din yung kortina ng nanay ko. Pasok na kami, bakas ng ulan. Pasok po! Pasok! Hi, Joy. Mag-survey tayo! Ganda ni Joy. Sige, okay lang. Dito na kami. Tayo! Nag-uulan. Deal. Ayan mga Kalinga, pansinin nyo, di ba? Talagang ulan, talagang ang ulan, nasa loob na rin ng bahay nila. Kaya kung mapapansin nyo, wala na silang gamit dyan. Meron silang barong-barong sa gilid o sa tabi, andun lahat ng gamit nila. Wala na talaga, hindi na mapapakinabangan niyang bahay dahil sirang-sira na talaga. Kaya nagpatayo si nanay ng malit-liit na kubo, 'di ba? Na pwede nilang tulog-tulugan, pero dahil hindi pa rin sila kasyang tatlo, doon sila kay Ate Rhea nila, 'di ba? Kung mapapansin niyo, wala na talaga mga gamit. Kasi wala na talaga, hindi na talaga delikado na sa madaling salita. Nag-ulan din sa loob. Ba't tuwing mapunta kami dito, nag-ulan? Diba? Mabuti na rin lang talaga yon, yung tuwing pumupunta dyan sila Kalingap Rab is inaabutan sila ng ulan or umuulan para kahit papano mapabilis yung bahay nila, Joy, diba? Dito. Kasi alam nyo ba mga Kalingap, para sa akin, parang ang dating sa akin talaga, wala nang bahay sila, Joy. Yung barong-barong na lang dyan na maliit, tapos nakikituluyan sila o nakikitulog sila kay Ate Rhea nila. Pag gabi, doon sila kay Ate Rhea. Pag umaga, dyan sila. Lalo na si Joy kasi tahimik dyan, di ba? Tapos presko. Kaya dapat talaga mapatayuan na sila, Joy, ng bahay. Kasi wala na talaga silang bahay. Nakikitulugan lang sila. Tapos yung barong-barong, andun lang yung mga gamit nila, di ba? Kasi yung bahay talagang yan, hindi na mapaayos ni nanay, hindi na kaya dahil syempre nasa grade 11, grade 12 na si Ate Ray, si Joy at saka si Bunso. Bro, natutulungan ka dyan, ha? Ayan mga Kalingap. So, maulan ngayon. Dito sa bahay ni Duwata, maulan din. Ayan, di namin in-expect na ganito kaulan ngayon dito. So, Diba? Talagang wala nang pag-asa yung bahay na yan. Hindi na siya pwedeng tirhan, pwede lang pahingahan. dito si Joy, nagwawalis. Grabe mga Kalingap, Pero hindi pa rin talaga nila maiwan-iwan yan dahil syempre dyan sila lumaki, lalong-lalo na si nanay. Kaya tuwing umuulan, ayan, lagi pang nakaantabay si nanay na linisan, ayusin. Come back po sa ating channel. Tuloy-tuloy po ang ating misyon. Pabahay. Tuloy-tuloy po yan, kahit may mga nakadidelay, pero ang mahalaga, tuloy-tuloy po tayo. Kaya kung mapansin nyo, sinisipagan namin mag-vlog para may budget po tayo sa pabahay natin na talagang solid ang pabahay natin. So, kumusta natin?
O, di ba? Kaya ayan, siguro ang may tutulong na lang natin is wag nating skip yung video or mga upload ni Kalinga Prab. Puntahan nyo siya sa kanyang channel, talaga mapapanood nyo yung buo. Di ba? Sa pamamagitan lang ng panonood natin at wag pag-click ng ads, dun man lang is makatulong tayo. Tsaka talagang kailangan nilang sipagan sa pagbablog dahil maraming naka-line up na pabahay. Di ba? Meron kasi nag-comment sa akin na ay, basta. Ayan, i-check nyo na lang. Negative na naman. Ito na nga. Dito sila Joy. Tuwing pupunta tayo dito, palagi na lang maulan. Palagi na lang nagwawali si Joy. Ganito palagi ang senaryo dito kina Diwata kapag maulan. Buti sa kwarto nyo, di naman umuulan, no? Yan, yung kwartong sinasabi ni Kalinga Prab, yun yung kubo-kubo na nasa gilid ng bahay na yan. Na andun lang yung mga gamit nila, mga damit. Pero, doon sila nakikitulog kay Ate Rhea nila sa ano. Kasi parang meron ng na-interview sila na doon sila natutulog kay Rhea. Hindi naman. Kabila, may tulo na. Oo. Yan, may tulo na rin daw sa dulo. Pero pag ano, syempre pag umaga, dito kayo sa labas kasi masikip doon. Sila talaga, kailangan ng maagang ano, agarang pabahay dito. Kung marami lang tayong mga karpentero na. Talagang agaran dahil wala na nga silang bahay. Wala na, wala na yan. Yung kubo-kubo na lang, di ba? Hindi katulad naman ng iba, kahit papano is meron pa, yung pinapabahayan nga nilang iba, di ba? Maayos-ayos pa, medyo sira-sira lang. Yan talaga, as in sira na. Kaya sana is mas mauna sila, Joy. Na pwedeng gumawa, na kagaya nila Super Mac, Super Jai, Super Andoy. Yung karpentero na pagkakatiwalaan, pwede Tama yung mga hindi pa petex. natin itong isabay. Ano li, ayos ka lang? Ha? Grabe, Nay. Ayan, sana maisabay na nga, di ba? Dahil, ayan, kaya sinisipagan nilang bumalik-balik kay na Joy kasi kahit papano, tuwing balik nila dyan, may upload nga naman, di kikita yun, dagdag sa pabahay ni Kalinga Prab, o di ba? Ba't ang lakas ng ulan dito na palagi? Ha? Basta kahapon na lakas na ng ulan. Tag-ulan na kasi. Yung laman nga niya, naubos ko na uling labahan. Ito, nilaban niyo ulit. Oo, nalabang ko. Pag nabasa ako, di lalabang ko na na mayroon ako sa kayo. Ayan, relate ako sa mga ganyan. Dito naman sa amin, baha. Ayun. Damit nila, pag nababasa sa lagayan, edi inaano ko. So, Ganda ni Joy. Ayan siya. buti na lang po dito sa kwarto nila. Dito, hindi naman. Tingnan mo bro, ito yung kwarto nila. Yan, Ayan. puno na lahat ng... Yan yung ano, medyo hiwalay siya sa bahay na kubo-kubo, malit-liit lang talaga, parang higaan lang, tapos may kunting mga damit-damit na nakalagay. Buti na lang dyan ay hindi na... Ito kayo natutulog na yun, no? Puno na ng gamit. Siguro si nanay dyan natutulog pa minsan-minsan kasi nga may mga gamit, di ba? Mahirap nang maiwanan. Dilipat nyo na yun. Talagang ano to, Nay? Palitan na itong bahay nyo, Nay, no? Ayan nyo, Nay. Palitan na talaga, sinwala na talaga yan, wala nang pag-asa. Kunting taste na lang po. Di ba, Joy? Magkakabahay na rin kayo. Okay lang naman sa'yo na maghintay kunting Opo. panahon. Tagal nga po kami nagtira sa ganito. Oo nga, Kasi wala tama. po kami inaasahan. Diba? Di ba? Alam niyo, late reaction ko na kasi ito eh. Pero pag yung mga unang panood ko palang, grabe talaga yung tuwan-tuwa talaga ako sa kanya. Pag ganito na kasi nakailang panood na ako, hindi ko na talaga mailabas yung expression ko. Ang ganda niya. Ay, alitin ko siya. Di ba? Ang ganda ng ngiti niya. Ngayon pa na may naasahan. Nakita nyo rin yung mga pabahay namin, ano? Opo. Ganun din po yung... O, di ba? Nakakatuwa pa naman pag ganyan. Ano ko yan, ramdam ko yan, experience ko yan na kapag ganyan, lumaki ka sa ganyan, tapos may isang tao na darating at sasabihin na magkakaroon kayo ng bahay na konkreto, maganda, sarap sa pakiramdam, pambarampam. Masarap sa pakiramdam, lalo-lalo na sila Joy, di ba? Namuhay sila sa ganyan, tapos bigla-bigla darating sila Kalinga Prab at bibigyan sila ng pabahay na hindi lang basta bahay kubo, talagang konkreto at malaki rin, di ba?
Kung dito nga sa Maynila, kahit sarili mong lupa, ang liit lang siya, mga 25 square meter, 35 square meter, di ba? Sa kanila, kulang-kulang 100 square meter, o di ba? Ang bongga ni Kalingap Rob, ang bongga ng Kalingap team. Papagawa namin sa inyo. Nay, pwede ka na ulit mag-asawa. Ay, hindi. Maganda na ang bahay. Kung ganito ang bahay namin, dapat mag-asawa ako para may mag-ayos. Di ako Oo nga naman, di ba? Kung noon nga na dapat mag-asawa siya para may taga-ayos, hindi siya nag-asawa eh. nakaayos Oo, ng mag-asawa. Ay, ngayon pa kayo na magkakaroon kami ng bahay. Oo nga naman, di ba? Para ano pa? O di ba? Para saan pa? Ano pa naman para mag-asawa ako? Ang panganapin. Ang Si bahay. Chuy na lang daw mag-aasawa na. Big no. Ang sasabihin ng mga fans ni Joy. Ang ganda ng ngiti ni Joy, no? Kita niyo ba yan? Di Ayan, Joy, mag-shoutout ka. kahit pa paano na ano na siya, kasi kung noong una naiilang siya kina Kalingap Rob at sa buong team, ngayon kahit pa paano is yan. Sa mga viewers natin, sa mga Shout sumusuporta out po sa'yo. sa mga sumusuporta sa amin. Kay Eee! Kalingap Parab. Shout out din po sa mga sumusuporta sa pamilya po namin. Thank you po. Baka may gusto ka pang shoutout. Yung mga kapatid mo na INC, may mga sumusuporta sa'yo, nagko-comment. Shout out po sa mga kapatid ko pong INC. Thank you. Ayan, shout out din sa mga INC na nagko-comment sa akin. Talagang very supportive talaga sila kay Joy. Talagang pinagtatanggol nila, lalong-lalo na doon sa nang bash. Talagang, ayan, thank you. Thank you po kasi Ay, sinusuportahan niyo kami sa mga kamag-anak po namin na patuloy po sinusubaybayan yung At marami pa kami magsusubaybay at madadagdagan pa kami. mga video. Ayun, shoutout po sa inyong lahat. Doon na kami magluto kasi hindi naman nga pwede dito. Oo, 'di ba? Wala na kasi talaga silang gamit diyan dahil sira na talaga. Hindi lang siya basta sira. Sirang-sira na yung bahay, as in wala na. Hindi tayo dito pwedeng kumain kasi Morga, sabi ko doon na lang. May nanda po kayo doon. Kami magluluto. Doon sa... Naluto pa lang si Joy. Doon sa bahay ni Ate Rhea. Hindi niya. Sige, tama-tama. Naluto pa lang. Ay, Si Jay yung magluluto. dito na, diretso na tayo doon. Doon kayo nagluto. Ayan, so mga kalingap, may nanda daw po pala silang niluluto daw si Joy. Doon sa kinaate niya nila, kina Rhea. Punta po tayo doon kasi dito di sila makaluto ata. No? Sa ulan. Diyan sa kwarto niyo, tumutulo. Doon sa kabilang hindi namin nilagyan ko na ng plastic. Nalagyan ng plastic. Ibig sabihin may butas na rin. 'Di ba? Kapag ganyan pa naman, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na yung sira. Ibig sabihin yung kubo-kubo din nila nanay, malapit na rin, may butas na. Kung natutulog ko dyan, Joy, hindi ka naman na... Parang ang hirap tuloy ng sitwasyon nila ngayon, 'di ba? Dahil yan talaga yung pinakabahay nila. Ngayon nagpagawa si nanay na malitlit na kubo-kubo diyan para lagayin na mga gamit nila, tapos tulog-tulugan din nila. Pero dahil masikip sila at hindi sila komportable, pumupunta sila doon kay Ate Rhea. 'Di ba? Parang ang hirap tuloy ng sitwasyon na punta doon, punta dito, tapos maliligo doon, magsi-CR dito, 'di ba? Kasi andyan yung CR. Ang nandun lang kina Rhea, bihisan at saka paliguan. Ang hirap, 'di ba? Pero kahit ganyan, magaan sa kanila, magaan yung buhay kahit mahirap yung buhay, 'di ba? Minsan kasi ang kahirapan nasa nagdadala lang 'yan. Minsan nga hindi ka naman naghihirap pero parang naghihirap ka. Meron naman naghihirap talaga pero hindi mo mapapansin dahil napakagaan sa kanila ang buhay. Katulad nila nanay, napapansin ko, kahit hirap sa buhay, masaya sila. Parang ang galing ni nanay magdala. Magdala ng kahirapan. Positive lang lagi, tapos masaya sila, 'di ba? Kinakabahan na baka mabasa ka, magising ka sa ulan. Hindi naman, sanay ka na rin. Kanya-kanya sila. Siyempre, pag nandun si Joy sa loob ng kubo-kubong yan, komportable siya kasi kahit maliit-liit, andun yung mga gamit nila, safe, konti, kumpara dyan na wala na talaga, sira-sira na talaga yan. Ha? Kanya-kanya sila. Kanyang silong na.
Natawa si Joy kasi mga kasamahan ni Kalingap Rab, ang buong team ng Kalingap is kanya-kanyang silong kasi butas-butas na talaga, umuulan na talaga sa loob as in wala ng pag-asa. So, tara doon. Sabay na kayo sa amin. Doon daw po tayo kina Rhea, mga kalingap. Rhea at... Ayan lang mga Kalingap, yan lang yung aking konting share. Bali magkakaroon tayo ng part 2 doon sa bahay ni Ate Rhea, 'di ba? Sana yung sana yung mga magko-comment diyan, manood muna bago mag-comment. 'Di ba? Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching and God bless you all. Jesus loves you.